Hello guys, welcome to my channel. In this video, we're going to unbox the gimbal. By the way, kung bago pa lang kayo sa channel ko, paki-like and subscribe. Sa araw na ito, sa gabing ito, mag-unbox po tayo ng isang gimbal MOZA Mini-S. Ito ay galing sa Lazada. Ito po itong stabilizer for your camera or for your smartphone. In order ko po itong gimbal kasi sa YouTube may mga review naman tungkol sa mga gimbal, but then kasi yung phone ko Samsung A30, so tingnan natin kung yung Samsung A30 pwede ba sa gimbal. Okay, so let's watch. MOZA. Ito po isang gimbal, smartphone gimbal. Ito. Essential. So, sa gilid niya mayroong foldable design, object tracking, phone camera control, portrait mode, one button zoom and focus, and easy balance. Sa loob, mayroon po siyang packaging list, mini SE, mini tripod. So, isa, dalawa, tatlo, apat. So, isa manual, storage pouch, camera control cable, charge cable, mini tripod. Siguro, sa tinda. Tapos at the top meron po siyang capture the world MOZA. Simple po. Meron siyang nakalagay dito na serial number. So, and then kanin po siya ng cover 2 Pro. Ito po isang isik yata. Open na natin. Ayan. So, yan po, may ribbon dito. Okay. So, slide lang daw. Slide. Sige, slide natin. Oh, may tape pala dito. Okay. Ayan.
pa. Wala. Ayan, tapos na. Okay. Tip up the box. It's unboxing. Ayan. Uy. May kabigatan siya. Wala na. So, may kabigatan siya. Siguro mga 200 grams, 300 grams. Ito po, yung manual niya. Manual. Okay, 1. Ito na po yung cable niya. 2. Ito po yung tripod. Yung tripod. Okay. Ito po yung charging. 4. Ito po yung pouch. Ito po yung ayan. So lastly ay isa pong gimbal. Yan. Okay, nothing more. So siguro mga 300 to 400 siya. Medyo mabigat siya kasi may battery ito. Ito po yung feature niya. Then ito po yung mukha niya. Binili ko po ito dahil try ko kung ma-stabilize ba yung video ko. Kung may so ito na po. Ito po may ano siya. May model na ano. By next time, i-review natin kung anong next na video ko i-review ko kung anong nangyari sa video kung gagamitin natin yung gimbal. So yun lang. Ito po yung ano niya, packaging niya. 1, 2, 3, 4, 5. So MOZA, and if you want to buy this, I put the link below. Okay, until next time, thank you for watching. Hope to see you to my next vlog. Bye.